Hello, this is Len again. Ngayon, bibigyan ko kayo ng kaunting instruction paano magluto ng dahon ng kamuting kahoy. Una, syempre, pipitasin nyo yung dahon ng kamuting kahoy sa stems niya. Tapos, yung dahon, ilalamas nyo sa asin. Tapos, pipigainin nyo yung katas ng dahon ng kamuting kahoy. Paghiwalay-hiwalayin yung dahon pagkatapos ng katasin, depende kung gaano karami yung lulutuin ninyo. Tapos, yung niyog, syempre, bawang, sibuyas, kung ano yung choice ninyong sahog, katulad ng tinapa or whatever, salt to taste. Tapos, iluluto ninyo siya sa medium heat ng apoy para hindi siya mabigla. Mga almost 45 minutes. Ang ano niya, depende sa kailangan dapat lutong-luto siya. And tapos, titimplahin nyo kung ano ang niya, kung ano ang gusto nyong timpla. Ayun. Tapos, luto na yun. Hello, bye! I hope you like my gulay today.